Triple X Zamboanga. This is Radio Philippines Network. Triple X Zamboanga. Triple X Zamboanga. The Great 108. This is Radio Philippines Network. The power, the first, the leader. 108. Triple X Zamboanga, where we want it. We've got it covered in the Philippines' largest network. This is Radio Philippines Network. The power, the first, the leader. El de Con Todo suena claro y vapor sa estasyon de radio na entero Weste Mindanao. RPN D-Triple-X Radio Ronda Zamboanga. D-Triple-X Radio on the go. Look up with the leader, D-Triple-X Zamboanga. Now. White rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. For everything that's grown, count on GS to know. The true things come your way. In the life you have a star. So choose what you want. Pagkada GS nandun ang kasama. Choose what you want. To make mistakes kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang DSM. Drink responsibly. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For everything that's grown, count on GS to know. The true things come your way. In the life you have a star. So choose what you want. Pagkada GS nandun ang kasama. Choose what you want. To make mistakes kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang DSM. Drink responsibly. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. For everything that's grown, count on GS to know. The true things come your way. In the life
sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang PSM Blue. Drink responsibly. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. For everything that's true, count on GS to know that true things come your way. In the life you have mastered. So choose what ang barkada GS mundo ang kasama. Choose what's Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. dahil ito ang PSM Blue. Drink responsibly. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Backbone, bagong gumagabloom. Charm Backbone, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Backbone, bagong gumagabloom. Charm Backbone, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. Triple X Zamboanga. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Newsnight, lahat ng kailangan ninyong malaman sa araw na ito. Eksklusibo, kinumpirma ni Foreign Secretary Enrique Manalo na nakapagdala na ng note verbal ang bansa sa China ilang araw matapos ang insidente sa pagitan ng Philippine Navy at Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Kasabay na pagdagsa ng mga dialysis patients at mga may COVID-19 sa isang ospital sa Quezon City, muling pagsipa ng kaso ng COVID sa Metro Manila, pinangangambahan. At balik kalsada na ang taunang Parade of Stars ng Metro Manila Film Festival. Ang mga detalye mamaya. Simulan natin sa isang CNN Philippines exclusive report. Inaksyonan na ng Foreign Affairs Department ang pinakahuling insidente sa pagitan ng Philippine Navy at Chinese Coast Guard sa bahagi ng West Philippine Sea malapit sa Pag-asa Island. Una nang sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos na kailangan magpadala ng note verbal o isang diplomatic communication ang bansa sa China para klaruhin kung ano talaga ang nangyari. Narito ang report mula sa aming senior anchor, Pinky Webb. Nagpadala na ng note verbal ang Pilipinas sa China. Ito ang naging pahayag ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa eksklusibong panayam sa programang The Source. Unang iniulat ng Philippine Navy na puwersahang kinuha ng Chinese Coast Guard ang isang unidentified floating object malapit sa Pag-asa Island. And the department has also taken action. We have issued a note verbal already seeking clarification from China on the incident. We, of course, have our own reports, but we would like to hear it from the side of China. And at the same time, we will continue monitoring this incident and we'll see what further diplomatic action might be needed. Pero ayon sa China, walang komprontasyong naganap kundi isang friendly consultation. Sa katunayan, nagpasalamat pa daw ang China sa Pilipinas. That's our intent in sending the note verbal. Of course, we stand by the statement of the Vice Admiral that we are taking that to heart, and that's why
we have referred it, in effect, in the note verbal to the China, and we'd like to see how they reply. Now, depending on how the reply comes out, then we will have to see what to do. Pinag-aaralan din daw ng DFA ang di umano'y narinig na pagsabog malapit sa Pag-asa Island ilang oras lang matapos ang naunang insidente. Of course, other issues or other incidents that related to that which arose could also be considered depending on the reply of we received from China. We're working step by step. We're trying first to seek China's clarification of the report we received from the Philippine Navy. Samantala, ilang mga isyu naman ang napag-usapan ni Pangulong Bongbong Marcos at Chinese President Xi Jinping sa kanilang bilateral meeting sa APEC Summit kamakailan. Isa na rito ay ang pagpapatuloy ng usapin sa Code of Conduct sa South China Sea. Umaasa ang kalihim na matatapos ang usapin hinggil dito sa susunod na 2 hanggang 3 taon. And the issue of the Code of Conduct was also discussed, and actually discussions or negotiations on a Code of Conduct with the South China Sea have been ongoing for a number of years already, 4 years now, and it's really been negotiations between the ASEAN, all the ASEAN member states, plus China. And both leaders reaffirmed their commitment to try and accomplish or conclude negotiations for an effective and substantive Code of Conduct as soon as possible. They will most likely continue again next year. Bahagyang natalakay din ang joint oil at gas exploration sa West Philippine Sea sa pagitan ng dalawang lider. Matatandaang na-terminate noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang usapin sa joint exploration. Both leaders expressed their desire to continue discussions and negotiations or restart discussions and negotiations on oil and gas issues in the Philippines. That would include, of course, issues like development, etc. But it was at a very general level. Sumentro naman sa pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos ang naging pagpupulong ni Pangulong Marcos at US President Joe Biden sa sidelines ng ASEAN Summit kamakailan. I thought it was fairly substantive given the time limits, and both leaders expressed their commitment to enhancing the Philippine-U.S. relationship in all of its aspects. That's economic, security, defense, and also they discussed similarly economic issues. Again, priority issues to the Philippines, such as agriculture, food security, climate change, clean energy, and promoting public-private partnerships. So I think it was also a fairly broad exchange, and it was clear the Philippines and the U.S. are really committed to enhancing our relationship. Sa ngayon, wala pang kumpirmadong petsa kung kailan nakatakdang muling bumisita si Pangulong Marcos sa Estados Unidos. Dagdag pa ni Manalo, patuloy na isusulong ng Pilipinas ang independent foreign policy nito na friends to all and enemy to none. Pinky Webb, CNN Philippines. Nakapaghain na ang Pilipinas ng 189 diplomatic protests nitong taon. 61 dito ay inihain ng kasalukuyang administrasyon. Para naman sa isang grupo ng mangingisda, dapat ay kastiguhin ng Pilipinas ang China dahil sa insidente sa Pag-asa Island. Ayon sa pamalakaya, ang pagharang sa Philippine Navy ng Chinese Coast Guard ay nagpapatunay na hindi nirerespeto ng China ang teritoryo ng Pilipinas. Dapat daw ipatawag ng gobyerno ang Chinese ambassador para harapang ipahiwatig ang pagprotesta ng Pilipinas. Nang tanungin si Foreign Secretary Enrique Manalo kanina kung iba ang note verbal sa diplomatic protest, sinabi niyang ang note verbal ay isang diplomatic note kung saan humihingi lang ang bansa ng paliwanag sa nangyari. Nanawagan din ang grupong nagkakaisang mangingisda laban sa gutom kay Pangulong Marcos na tugunan ang kagutuman at issue ng sovereign rights sa West Philippine Sea. Kwento nila, nagpapatuloy ang harassment sa mga mangingisdang Pinoy mula sa mga Chinese vessels sa Bajo de Masinloc o kilala rin sa pangalang Panatag o Scarborough Shoal. Walang habas na kinukuha rin daw ang kanilang mga huling isda at pinapalitan lang ng instant noodles
ang mga pakete ng sigarilyo. Lugi rin daw sila dahil mataas ang presyo ng krudo at gasolina. Binigyang diin naman ng Atin ang Pilipinas Coalition na dapat gumawa ang Administrasyong Marcos ng mga polisiya at mga batas na magpoprotekta sa mga mangingisda. Iniimbestigan pa rin ng Armed Forces ang nangyaring paghaharap ng ilang miyembro ng Philippine Navy at Chinese Coast Guard noong linggo. Una nang sinabi ng Western Command na magsusumite sila sa Miyerkules ng report ukol sa nangyari. Pero ayon kay AFP Chief Bartolome Vicente Bacaro, wala pang kumpletong report ukol dito. Sabi pa ni Bacaro, hindi naman nakasira ang insidente sa relasyon ng mga Pilipinong sundalo at Chinese Coast Guard. As of now, wala naman, but we are looking into the details of the investigation. We have requested the Defense Attaché of China to submit also sa atin kung how they see things, what happened in sa area. Samantala, sinabi ni Navy Chief Toribio Adasi Jr. na hindi makakaapekto ang nangyari sa kanilang operasyon. We will continue with our mandate to protect our seas and littorals, and we will always seek the assistance of the appropriate government department to deal with foreign relations. Kanina ay formal na ngang naitalaga si Adasi bilang bagong Navy Flag Officer in Command. Nangyari ang seremonya kanina sa Navy Headquarters sa Maynila. Nangangamba ang Octa Research na muling sumipa ang COVID-19 cases sa Metro Manila matapos tumaas ang positivity rate noong nakaraang linggo. Pumalo sa 9.2% ang positivity rate nitong November 15 hanggang 22 mula 7.4% noong November 8 hanggang 15. Mas mataas ito ng mahigit 4% sa benchmark positivity rate ng World Health Organization na dapat ay mas mababa sa 5%. Paliwanag ni Octa Research Fellow Guido David, posibleng magkaroon ng panibagong wave ng COVID-19 infections kung hindi magbabago ang pagtaas ng kaso sa NCR. Kapareho raw kasi ito ng naobserbahan nila noong Hunyo kung saan tumaas ang positivity rate sa Kamaynilaan. Ang positivity rate ang bilang ng mga nagpositibo na sumailalim sa COVID-19 test. Ayon naman kay Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, hindi pa ganoon kalaki ang epekto ng pagtaas ng mga kaso ngayon sa NCR. Una nang nagbabala ang DOH na posibleng sumipa ang mga kaso dahil sa pagpasok ng holiday season. Meron ho tayong konting uptick ng cases, totoo po iyan, pero it's not yet significant para magkaroon tayo ng pagbabago sa kahit na anong ginagawa natin sa ngayon. Ang ating mga kaso, bagamat na andyan, ang pinaka-importante sa atin, our hospitals are manageable. Dagsa ang mga pasyente sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI sa Quezon City bunsod ng pagtaas mga kaso ng kidney disease pati na rin ang COVID-19. Alamin natin ang sitwasyon sa ospital mula kay Carrie Cator. Hirap nang tumanggap ng pasyente ang emergency room ng NKTI. Sagad na kasi ang pasilidad sa dami ng mga may sakit, yung iba dayo pa mula sa mga karatig probinsya. Karamihan sa mga pasyente ay nangangailangan ng dialysis. Ito yung procedure para sa mga may matinding sakit sa bato o kidney failure. Kaso, limitado lang ang kagamitan ng ospital. 62 dialysis machine lang daw ang meron ng NKTI at halos lahat may nakaschedule na. Kulang din ang mga blood donor para makapagsagawa ng dialysis. Ang pasyente, we ask them to go to Red Cross or Philippine Blood Center. Ikaw ba, meron ka bang at anytime, may blood donor ba sa family mo? Wala, di ba? Lalo na itong mga pasyente nito. Dapat i-strengthen din ang blood donation na hindi lamang din sa amin magre-rely. Taon-taon daw nadadagdagan ng 20,000 pasyente ang mga nangangailangan ng dialysis ayon sa NKTI. 3 beses itong ginagawa sa isang linggo, dahilan kung bakit naiipon din daw ang kidney patients sa ER. Dumadami rin ang mga nagkakasakit ng leptospirosis ngayong panahon ng tag-ulan. Sa pinakahuling datos ng Health Department, umakyat ang mga kaso sa halos 2,800, mas mataas ng higit kalahati noong 2021. Sumasabay pa ang pagsipa ng COVID-19 cases, kaya puno na pati ang mga ward. Ibang pasyente namin na akala mo kidney patient lang siya,
Pag tinest namin ng COVID, meron pala silang COVID. Yan nga ang problema, na kapag ka nagtatagal ang mga pasyente dyan, maaaring mahalo sila, no? Hindi pa nila alam kung ano, may COVID ba itong katabi nila. Kaya lahat sila, pinitest namin. Gustuhin man daw ng NKTI na magbukas ng tent o temporary site para sa mas maraming pasyente, kulang na rin sila sa manpower. May chairs, may dialysis machines ang NKTI, pwede nating buksan yung kanilang gym para dito sa additional machines na gagamitin. Kailangan lang namin manpower. Meron tayong pondo para mag-hire, kaya lang sa ngayon medyo mababa ang turnout ng mga applicants. Aminado ang DOH na punot dulo ng problema ang kakulangan ng mga nurse. Nakikipag-ugnayan ngayon ng DOH sa mga ospital para sa referral ng dialysis patients mula NKTI. So we have mobilized Jose N. Rodriguez Hospital, yung Tala Hospital, at saka yung East Avenue Medical Center. Para kahapon na i-navigate na namin yung ibang pasyente sa kanila para matanggap yung mga kailangan mag-dialysis. Bukas din ang hotlines ng One Hospital Command ng DOH para sa mga nais humingi ng referral assistance. Carrie Cator, CNN Philippines. Magandang balita naman para sa mga overseas Filipino worker, nagbukas ng isang malasakit center sa OFW Hospital sa San Fernando, Pampanga. Layunin itong ilapit ang mga opisinang maaring hingan ng tulong pinansyal ng mga may sakit o nagpapagamot na OFW. Narito ang ulat ni Catherine Cruz. Higit isang dekada na OFW si Tatay Emelito at ngayong 68 years old na siya, hirap na raw siyang pondohan ang pagpapagamot sa sarili. Mahirap na raw kasi ang buhay sa ngayon at maliit lang ang pensyon. Kaya kailangan na ng suporta sa pagbili ng gamot tulad ng insulin. Kaya po kami nandito sa Malasakit. Yung pong ang quote ng OFW, pagka wala ka na, wala na rin po. Tulong na lang ng government ang kailangan namin. Ayon sa Labor Department, libre naman daw ang mga medikal na serbisyo dito sa OFW Hospital para sa mga OFW at kanilang mga dependent. Sa ngayon po, ito po ay open for qualified overseas Filipino workers and their dependents. Even po hindi na sila active, kinikater po natin kasi syempre po pag dumating na po sa door ng OFW Hospital, we have to attend to them also. Pero kung hindi nakakayani ng ospital na gawing libre ang lahat ng serbisyo, tutulungan ng mga social worker mula sa Health Department, PhilHealth, Social Welfare Department at PCSO na humingi ang mga indigent OFW ng tulong pinansyal sa mga ahensya. Nagsimula raw sa 200 na pasyente ang naserbisyohan ng OFW Hospital noong Mayo pero umaabot na sa 1,000 kada buwan ayon kay ASEC Rubia Tutay. Pakiusap naman ni Senator Bongo sa mga magseserbisyo sa Malasakit Center, unahin ang mga mahihirap na OFW na bigyan ng tulong. Binigyang diin naman ng Health Department na ang ganitong one-stop shop facility ay makatutulong sa mga OFW na makabawas sa financial burden na maaaring harapin kung magkasakit sila. Ang ating mga OFWs, sila po yung heroes natin, and sila po kailangan nila ito not just for them but also for their dependents. Ang Malasakit Center kasi will be providing them yung ease po, yung tulong sa financial burden, especially kapag sila ay nagkakasakit. Dagdag pa ni Migrant Worker Secretary Toots Ople, nais nilang mapalawak ang mga serbisyo dito sa OFW Hospital tulad ng serbisyo para sa mga cancer at dialysis patients, pati na ang pagkakaroon ng OFW wing sa ibang mga ospital. Catherine Cruz, CNN Philippines. Susunod, alamin kung may aasahan nga bang 13th month pay ang mga manggagawa na kabilang sa mga micro, small at medium enterprises. 70 bangkay ng mga bilanggo ng New Bilibid Prison ililibing na bukas. Ang detalye sa pagbabalik ng Newsnight.
proven na low in sodium, fat-free, at cholesterol-free. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. BM Extraordinary with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Magnolia Mayo. May choice ingredients na tatak Magnolia at may tamang blend ng tamis-asim sarap that will make kids go Try nyo! Magnolia Mayo. When life heats up, it's time to cool down. Introducing the next-gen Ford Everest. Life is yours to master. Reserve now on Ford.com.ph or at your nearest Ford dealership. When you're competing with giants in the industry, how do you differentiate yourselves? We want to introduce something that is bold, unique, and at the same time very luxurious to all our clients. Here we are, three of us against the world, working in true Chinoy fashion, working diligently to fulfill our promise of building ambition. Newsnight sa CNN Philippines, ako si Pia Ontiveros. Hindi raw makakaapekto sa kanyang kasong murder ang maling middle name sa subpoena para sa suspendidong Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. Sinabi ng kampo ni Justice Secretary Boying Remulla na naiwasto na ang maling middle name. Naipadala at natanggap na rin daw ito ng abogado ni Bantag na si Rocky Balisong. Una nang kinwestiyon ng kampo ni Bantag ang subpoena dahil sa maling middle name, baka raw kasi para sa ibang tao ang summons. Sa December 5 ang susunod na preliminary investigation kaugnay ng pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid. Ililibing na bukas ang 70 bangkay ng mga bilanggo ng New Bilibid Prison. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, hindi na kayang ma-autopsy ang mga labi. Mummified na raw kasi ang mga katawan habang masyadong nabubulok na ang iba pa. Pero sinabi ng DOJ na hindi sila magdadalawang isip na hukayin ang mga ito kapag may bagong lead sa investigasyon. Halos 200 bangkay ng inmates ang nadiskubre sa Eastern Funeral Services sa Muntinlupa mula ng maupong Bucor Chief si Gregorio Katapang. Nang matapos ang GSIS membership ng karamihan sa mga empleyado ng Bureau of Corrections noong Enero, nawala ang kanilang life insurance at pinagbayad agad sila ng kanilang mga utang sa GSIS. Pumasok ang Bucor sa isang kasunduan sa isang bangko para makautang ang mga empleyado na ipapambayad sa mga utang nila sa GSIS. Sinisilip ngayon ng Justice Department kung may anomalya sa kontratang ito. Narito ang detalye sa ikalawang bahagi ng special report ni George Cahides. Masama ang loob ni Senior Inspector Neil Buot nang malamang kailangan na niyang bayaran ng balanse ng kanyang loan sa GSIS nang matapos ang kanyang membership dito noong Enero. Para maiwasan ang penalties, binayaran niya ang balanse gamit ang pinagbentahan ng ari-arian ng kanyang asawa at nangutang din siya sa bangko. Meron kaming pinirmahan na kontrata kung ilang taon namin babayaran, which is 5 years. Meron yung iba, merong 6 years. Sana pwede namang ipatuloy yun eh. Huhulug-hulugan namin eh. Pero hindi nila ginawa yun. Sinabi nila, severed na daw yung relationship. Paano yung rata? Paano yung contract na pinirmahan namin during our loan? Ayon sa GSIS, umabot sa mahigit 387 million pesos ang kabuuang utang ng nasa 1,200 Bucor employees noong July 2021. Nang mag-usap ang Bucor,
GSIS at Budget Department, iminungkahi ng dating Bucor Director for Administration John Paul Santos na magpatuloy ang pagbabayad ng loan ng Bucor employees batay sa kanilang amortization agreement. Pero hindi ito natuloy dahil labag ito di umano sa panuntunan ng GSIS. Pinaliwanag namin na hindi porke kayo ay nasa active service pa, hindi ito makukonsider as separation. No? Separation, yung term po na separation is construed to refer to the effectivity of the cessation of GSIS coverage. Sabi ng GSIS, naghanap sila ng ibang paraan para tulungan ang mga empleyado. Nariyan ang condonation at restructuring program kung saan aalisin ang lahat ng penalties at ang pagbabayad ay hanggang 3 taon. Ayon naman sa mga empleyado, may 10% annual interest kaya inayawan nila ito. Binigyan ng karapatan ni suspendidong Bucor Chief Gerald Bantag si Santos para pumasok sa isang kasunduan ng Bucor sa City Savings Bank para makautang dito ang mga empleyado na kanila namang ibabayad sa GSIS. Nakita nila na practical or kinahilap talaga si City Savings. Kaya nagmuha tayo kay City Savings as approved. Then inaccord niya yung loans ng parang sinalo niya yung 35 million ata yun, 30 million something, 100, parang 300 million pala yun. Ang laki ang loans sa GSIS. Pero sinalo ni City Savings. Nagpa-loan siya kay personnel at winelcome pa niya yung ibang personnel na gustong mag-loan. Anong nangyari, nagbayad kami ng interest sa kanila, nagbayad pa kami ng interest sa bangko. Naging doble yung interest tuloy. Nahirapan yung mga tao. Imbis na nagtatrabaho na lang na maayos, ngayon, bukod sa pagtatrabaho, iisipin mo pa rin saan kakuha pambayad. Ipinasisilip ngayon ni Bucor Officer in Charge Greg Katapang ang naging transaksyon sa City Savings Bank. Nakasaad sa kontrata na magbibigay ang City Savings Bank sa Bucor ng 1% ng kabuuang koleksyon mula sa mga empleyado. Para raw ito sa administration and service fee. Sabi ni Santos, mapupunta ito sa pagbili ng office equipment, maintenance at empleyadong nag-aasikaso ng loan applications. We'd like to know if these transactions are valid. Kasi nga, we don't want, in as much as we don't want the inmates to be a milking cow, we likewise do not intend our people, the Bucor family, employees, to be also made as a milking cow when it comes to loans. Kung ito ay binid out din, hindi na. So we can examine the contract that was arrived at with City Savings Bank. Itinigil muna ng Bucor ang pagre-remit ng bayad sa City Savings Bank habang nire-review ang kontrata. Pangamba ng mga empleyado baka maging karagdagang bayarin nila ito dahil kasama sa kanilang loan contract sa bangko ang 2% penalty kung hindi makapagbabayad sa itinakdang panahon. Kinumpirma naman ng City Savings Bank ang kasunduan sa pagitan nila ng Bucor para magpautang sa mga empleyado nito. Ang administration fee raw ay para sa serbisyong ibinibigay ng Bucor hinggil sa utang ng mga empleyado. George Cahiles, CNN Philippines. Abangan ang ikatlo at huling bahagi ng ulat ni George Cahiles bukas. Balita sa ibayong dagat, naglunsad ng panibagong missile attack ang Russia kontra Ukraine. Ayon sa governor ng Kiev, target nito ang ilang critical infrastructure at residential areas. Hindi bababa sa 7 ang naitalang patay doon. Nagdulot din ang pag-atake ng malawakang power outage. Nataon pa namang malamig ang klima at paparating ang tinaguriang worst winter since World War II. Kinonde naman na ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang pagkamatay ng isang sanggol ng tamaan ng missile ng isang ospital sa Timog Silangang Ukraine. Tinawag ni Zelensky itong terror at murder. Idineklara naman ng European Parliament ang Russia bilang state sponsor of terrorism.
Sa Amerika, 4 na high school students ang sugatan matapos pagbabarilin. Ilang metro lang ang layo sa kanilang paaralan sa Philadelphia. Ayon sa mga pulis, pauwi na sana mga mag-aaral ng Overbrook High School para sa Thanksgiving holiday nang paputukan sa intersection ng 60th at Oxford Streets. Ayon sa mga otoridad, sakay ng isang silver na SUV ang namaril sa grupo ng estudyante. Dinala na ang mga biktima sa ospital at stable na ang kondisyon. Sa China, bubuksan muli ang Shanghai Disney Resort matapos isara ng 3 linggo dahil sa COVID-19 measures. Ayon sa pamunuan ng theme park, bubuksan nila ang parke sa Biyernes pero limitado lang ang kapasidad. Magpapatupad pa rin ang health protocols at pili lamang ang atraksyon, live entertainment at restaurants. Dapat magpresenta ng 72-hour negative PCR test ang mga bibisita. Isinara ang Disneyland noon pang October 31 dahil sa pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa China. Abangan, trending ang big wins nitong P-pop sensation sa Awit Awards ngayong taon. Alamin kung ano-anong parangal ang inuwi ng SB19. At pasok na ang Ateneo Blue Eagles sa Final Four ng UAAP Men's Basketball. Yan at iba pang update sa Liga mamaya sa Newsnight. Enjoy life's natural goodness with Organique, Brazil superfood to keep you healthier and stronger. It's not just a drink, it's a lifestyle. Using Doña Elena olive oil helps elevate the spices and flavors of my dishes, making their aroma and taste more delicious. I use Doña Elena not just for the restaurant, but also for cooking at home. For good quality oil, use it more at home because you are serving your family. Because you and your family deserve only the best. Make it only more, make it Doña Elena. From Fly-Ace. There's always a way, even though the path is not clear. Next generation Ford Ranger. Do the undone. Reserve yours now on Ford.com.ph or at your nearest Ford dealer. Friends, try nyo to. Vet-approved Nutri-Chunks in lamb flavor. With active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real lamb goodness. With essential nutrients to help keep them strong, healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Muli ang pinakamalaking balita ngayong araw. Eksklusibong kinumpirma ni Foreign Secretary Enrique Manalo sa CNN Philippines na inaksyonan na ng gobyerno ang pinakahuling insidente sa pagitan ng Philippine Navy at Chinese Coast Guard sa bahagi ng West Philippine Sea malapit sa Pag-asa Island. Unang iniulat ng Philippine Navy na hinarang sila at puwersahang kinuha ng Chinese Coast Guard ang isang rocket debris malapit sa isla noong linggo. Itinanggi ng China na may nangyaring komprontasyon at sinabing nagpasalamat pa nga ang Coast Guard nila sa mga Pilipinong sundalo. The department has also taken action. We have issued a note verbal already seeking clarification from China on the incident. We of course have our own reports, but we would like to hear it from the side of China. And at the same time, we will continue monitoring this incident and we'll see what further diplomatic action might be needed. Pinag-aaralan din daw ng DFA ang di umano'y narinig na pagsabog malapit sa Pag-asa Island ilang oras matapos ang insidente. Inaantay lang ng ahensya ang report mula sa Philippine Navy. Ayon naman sa Armed Forces, iniimbestigahan pa rin nila ang nangyari.
Para kay Senate Minority Leader Coco Pimentel, binigyan ng benefit of the doubt o kaunting kaluwagan ang unang national budget sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Bigo man ang minorya na harangin ang bilyong pisong confidential at intelligence funds sa 2023 budget ng iba't ibang ahensya, lumusot naman ang panukalang gawing mas transparent ang paggamit ng pondo. Nagbabalita si Amor Santos. Give and take daw ang sinubukang gawin ng mga senador sa 2023 budget, ayon kay Senate Minority Leader Coco Pimentel. Matapos ang 2 linggong debate sa Senado, tinapyasan ng higit 170 million pesos na Confidential and Intelligence Funds o CIF ang ilang mga ahensya. Ang Confidential Fund para sa surveillance activities ng civilian agencies. Ang Intelligence Fund naman, ibinibigay sa law enforcement agencies para sa pagkalap ng intel. Halimbawa sa DepEd, 30 milyong piso na lang ang confidential fund nito dahil ang higit 100 milyong piso inilaan para sa programang pangkalusugan sa mga paaralan. We accept, Mr. President. Thank you, Mr. President. There will be no objection to the motion. The motion is approved. Pero ang pinagbigyan realignment, halos 4% lang ng 4 na bilyong pisong pinababawas ni Pimentel. Pinakamalaki dyan ang higit 2 bilyong pisong intelligence fund ng Office of the President at 500 million pesos na confidential fund ng Office of the Vice President. Ililipat sana ang mga pondong ito sa iba't ibang programa sa agrikultura, edukasyon at maging pambili ng mga fire truck, gamot at ayuda. Naramdaman ko yung ganong na ganong attitude na first budget ito, yun na nga bigyan ng benefit of the doubt or bigyan ng konting kaluwagan, understanding or elbow room. Meron lang tayong reservation, may positives naman tayo ring nakita. So ang titignan ngayon natin is the budget execution. Sa plenary session noong Miyerkules, lumusot ang panukala ng minorya na obligahin lahat ng mga ahensyang may confidential fund na magsumite sa Kongreso ng work plan para maging transparent kung saan ilalaan ang pondo. Inaprobahan din ang amendment kung saan ang quarterly report hinggil sa accomplishments ng Intel Fund ibibigay na rin sa Kongreso sa halip na sa Pangulo lamang. Sa huli, Commission on Audit ang huhusga kung tama ang paggamit ng mga ito. Ang problema, nakikita ni Pimentel na magiging issue muli ang bultuhang CIF sa mga susunod na taon. Kaya tuloy daw ang laban ng minorya. Prediction number 1, si OBP hihingi ulit ng 500 million confidential fund. O di na-start na yung practice, di ba? Tuloy-tuloy na. O di number 2, yung listahan ng mga binibigyan ng confidential fund baka dumami pa. Sabi ko nga kay Senator Risa, we will even be better next year. Bukas magsisimula ang pagpupulong ng Bicameral Conference Committee kung saan dedepensahan ng mga kinatawan ng Senado at Kamara ang kani-kanilang bersyon ng panukalang 5.268 trillion pesos na national budget para sa susunod na taon. Amor Santos, CNN Philippines. Umiiral pa rin ang Intertropical Convergence Zone sa ilang bahagi ng bansa. Ito ang magpapaulan sa Southern Mindanao. Makakaranas din ang pag-ulan ng iba pang bahagi ng bansa dahil sa localized thunderstorms, partikular sa Northern at Central Luzon. Mangyayari ang pag-ulan tuwing hapon o gabi. Wala namang binabantayang sama ng panahon o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Nanawagan ang ride-hailing firm na Move It na magpasa na ang Kongreso ng batas na gagawing legal ang operasyon ng motorcycle taxi sa bansa. Kasunod niya ng pagtalakay ng House Committee on Metro Manila Development sa kaligtasan ng mga motorsiklo bilang pampublikong transportasyon. Sabi ni Move It Chairman Francis Juan, dapat aksyonan na ito ng Kongreso para makinabang ang mga rider at commuter. Sinigundahan yan ng ride-sharing giant na Grab Philippines. Ayon sa Grab, ang pag-institutionalize sa motorcycle taxi ay, quote, win-win solution para sa lahat ng stakeholders. Dagdag pa ng kumpanya, kung darami ang industry players, mas magiging masigla ang kompetisyon at gaganda ang kanilang serbisyo. Matatanda ang binili ng Grab PH ang Move It noong Agosto. 3 taon na nang payagan ng gobyernong ilang motorcycle taxi firms na mag-operate sa isang pilot study. Susunod,
Dimples Romana nakita ng personal ang K-pop superstar na si Song Joong Ki. At makakabalik na kaya sa Japan B-League action si Dwight Ramos matapos magkaroon ng ankle injury. Manatiling nakatuto dito lang sa CNN Philippines. Na binibigyan ng appreciation, ako po ay syempre natutuwa, and ganoon na din po na mas na-challenge po ako na mas pagbutihin pa kung ano man yung task na naibibigay sa akin. Yung samahan po namin mga empleyado at saka ng Northern Cement Corporation, parang yung produkto namin sinitibay ng simento, sintatag. Balance is our ability to maintain several positions without falling. It prevents us from falling down, especially as we grow older. So we lose this ability when we grow older because the weakness of our muscles starts to set in, or depends on if you have some medical conditions. Join me today as we share quick, fun, and easy workouts that you can do in the comfort of your own home. Only here on Get Fit. Yung pandemic, sobrang naapektuhan yung tourism industry, naapektuhan yung livelihood ng mga tourism workers. Talagang umaray sila. Zero yung kanilang income. Nung nag-pandemic, tumigil ang lahat. Unti-unti na din po ulit na nakaka-recover at tuwan-tuwa po ang ating mga bangkera na nakakabalik na po sila. Tuwan-tuwa sila sa pagbalik nila dito. Masaya kami dahil ramdam namin na buhay ang negosyo dito na maaari namin ipagmalaki. Dumaan man sa malubak na daan, may ginhawa pa rin nakalaan sa kinabukasan. It is the life of the Filipino people that will benefit out of it. Yung sarap ng buhay ng bawat Pilipino na kayang maabot, kayang mapuntahan ang isang lugar dahil kasi may daan. Na-pinpoint niyo ho ba ang problema? Lack of planning, lack of manpower, unexpected deluge of people, lack of information. What was it? Those diagnosed with cancer, how important is a proper diet for someone living with cancer? So we're going to start, Robin, with yung mga incumbent. And what we'll do is we're going to put them in the proper column. Right. So it's either their administration or opposition, or if they're not yet decided or malabo pa, we'll put them here in the middle. So just tell me where. So Charles, tell us, what are the major victories right now of the tourism industry?
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Inaprubahan ng House Transportation Committee ang isang motion na humihiling sa Transportation Department na gawing cashless ang lahat ng transaksyon sa lahat ng expressway. Para daw yan sa kaginhawahan ng mga motorista. Isinama ang motion sa House Resolution 159 na nagtatakda sa DOTR na pabilisin ang implementasyon ng Phase 2 at 3 ng Toll Interoperability Project. Taong 2020 nang i-require ng DOTR sa toll operators na mag-shift sa cashless transactions para maiwasan ang COVID-19. Pero itinigil ito dahil sa iba't ibang problemang kinakaharap noon ng toll operators at mga motorista. The expectation that you want to have a fast-tracking movement going to the airport, there are motorists that are paying in cash. Sa problema, walang change, walang ano. So instead of mabilisan yung pag-ano natin, movement, nagiging mabagal. Sumangay naman ang tollway operator SMC SLEX na bumabagal ang trapiko sa mga toll booth kung nagbabayad ng cash. We have been pushing for the cashless situation for such a long time. We would like this to be implemented as soon as possible. Paalala ng Labor Department, nasa batas na dapat magbigay ng 13th month pay ang mga employer sa kanilang mga empleyado, pero para sa ilang negosyante, mahirap itong mangyari dahil ngayon pa lang sila nakakabangon sa pandemya. Malabo rin sa DOLE kung maibibigay nila ang subsidy o tulong pinansyal para sa mga micro, small at medium enterprises o MSMEs. Wala pa po akong update dyan dahil nung nakaraang taon po, kung maalala po ninyo, nagtulong po ang DOLE at ang DTI. Ano ba to? DTI na nagkaroon po ng parang loan facility ang ating DTI po para po doon sa payment ng 13th month pay. Kung sakaling matutuloy ang 13th month pay subsidy, paalala ng ahensya, dapat maibigay ito bago dumating ang December 25. Sang-ayon ng mga employers groups sa 13th month pay subsidy para sa mga pinakamaliliit na negosyo, pero para sa ilan, mas importante raw na unahin ng gobyerno ang pagluwag ng mga rekotitos para sa utang sa bangko. Ang buong report hatid ng ating senior correspondent Lois Calderon. Maaga ang aginaldo ng amo para sa waiter na si Ricardo Sas. Kalahati po ng 13 month namin. Kumbaga, hinati po kasi yung process nila paggawa. Yung kalahati naman po sa susunod. Tapos ngayong November naman po yung kabuuan sa lahat. Ang barbershop manager na si Kors, sigurado ding darating ang 13th month pay bago magpasko. Bago magpasko o second week ng December, masaya kasi makakatulong sa family. Pareho sila may 13th month pay kahit nung 2021 pa dahil ang employer nagsikap daw ihanap sila ng pampasko. Maswerte kami kasi dahil kahit paano hindi niya pa rin iniisip yung sarili niya, iniisip niya yung mga staff niya para makatulong din siya. Nasa batas ang 13th month pay, pero dahil nga tumamlay ang negosyo dahil sa pandemya, pinag-aaralan ng gobyerno ang pagbibigay ng subsidiya para sa mga micro and small and medium enterprises. At dahil unti-unting sumisiglang muli ang ekonomiya, madaming negosyo ang bumangon na. Ayon sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, yung pinakamaliliit na negosyante ang kailangang tulungan. Our worry really are the micro companies. Unfortunately, 90% of our enterprises are micro companies. 50% of them closed down during the pandemic. Ayon naman sa Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry, kaya ng mga miyembro nitong magbigay ng aginaldo. I think our member actually is not in dire need of that subsidy actually, because most of our members, of course, are respected businessmen and they can really look up for their own. Hindi ayuda kundi pagluwag ng rekotitos para sa utang sa bangko o access to credit ang dapat daw unahin ng gobyerno. Yan ay sa gitna ng pagtaas ng interest rate o yung interest na ipinapataw sa utang. The government should download liquidity. By liquidity, it means that the bank should really relax their credit so that they could really make use of the credit to expand their business, to produce more.
And if they produce more, they will be needing more labor. Sa gitna man ng pagtaas ng presyo ng bilihin, dahil sigurado ang marami sa pagdating ng 13th-month pay, may haing Noche Buena bilang pasasalamat. Ano man ang pinagdaanan sa lilipas na taon. Lois Calderon, CNN Philippines. Update sa football, isang malaking FIFA World Cup upset mula sa Japan. Pinabagsak ng koponan ng 4-time World Cup champion na Germany for the first time, 2-1 sa pagalawang half ng Group E match. Nakakuha ng goal sina Ritsu Doan at Takuma Asano para manguna ang Japan sa laro. At syempre, tuwan-tuwa ang fans ng Japan kaya napuno ang ilang lansangan sa Tokyo ng mga nagdiriwang na supporters matapos ang game. Winasak naman ng Spain ang Costa Rica sa kanilang laro 7-0 at sa 74th minute na gawa ni Gavin maging pinakabatang Espanyol na makascore sa World Cup sa edad na 18. At sa una nilang match sa loob ng 36 na taon, natalo ang Canada kontra Belgium 1-0. May 14 na shots ng Canadian team sa Belgian goal sa unang 45 minuto pero hindi sila nakapag-breakthrough. Dito naman sa bansa, mga 2 buwan pa raw bago makabalik si Pinoy cager Dwight Ramos sa Japan B-League action. Yan ang sabi ng Levanga Hokkaido trainer kay Ramos ukol sa recovery niya mula sa right ankle sprain matapos ang laro laban sa Kyoto Hannaris. Pero hindi naman daw siya nagka-fracture. Kinwento rin ni Ramos na malaking tulong sa isang aspeto ng kanyang paglalaro ang pagsali niya sa liga. The improvement in defense is definitely coming from playing in the B League because a lot of times I have to guard the import the import guards that they have, or they're the best Japanese player on the other team. That's usually my assignment, and it's pretty physical here in Japan, and so I'm kind of used to that, and I've learned how to play like physical defense without fouling. Dagdag pa ni Dwight, tinutulungan daw siya ng kanyang teammates habang nagpapagaling. At sa UAAP, nalagpasan ng Ateneo Blue Eagles ang UE Red Warriors sa isang overtime thriller para makamit ang Final Four seed. Ang final score, 69-66. Isang clutch performance mula kay Ateneo top scorer Dave Ildefonso matapos niyang matay ang laro sa 62 points sa pamamagitan ng three-pointer. At nananatiling sa tuktok ng standings ng UP Fighting Maroons na nagwagi kontra UST Growling Tigers 78-60. Nanguna si Carl Tamay ng UP na may 19 points sa 17 minutes lang na paglalaro. May pag-asa pa rin para sa Final Four naman ang Adamson scoring Falcons matapos nilang talunin ang FEU Tamaraw 75-70. At pinalakas ng De La Salle Green Archers ang kanilang bid para sa Final Four spot nang magtagumpay sila laban sa NU Bulldogs 63-58. Dahil dito, natapos din ang 4-game winning streak ng Bulldogs. Women's basketball naman, eyes on the prize pa rin ang De La Salle Lady Archers na bonus lang ang turing sa pagwakas nila sa historic 108 win streak ng NU Lady Bulldogs. Ayon kay La Salle head coach Cholo Villanueva, may iba silang goal para sa playoffs. Anya, darating din ang panahon na bawat streak ay mawawakasan pero NU raw talaga ang may best women's program sa bansa. We're not even thinking about beating that streak. We just wanted to have a twice-to-beat advantage in the Final Four. So that was really the goal. We tried to be at par with their program, and I think we're just moving towards the right direction. Matatapos ang elimination round campaign ng La Salle sa laban kontra UE ngayong Sabado. Entertainment, binigyan ng parangal ng CMMA ang Holy Week show na ipinalabas dito sa CNN Philippines na gabay sa pagiging santo. Ang balitang yan at iba pang showbiz updates ihatid sa atin ni Sam Sadwani. Sam. Isang Holy Week show na inere sa CNN Philippines ang tinanghal na Best TV Special sa kakatapos lang na Catholic Mass Media Awards. Ito ang gabay sa pagiging santo, kung saan tinalakay ang mahaba at komplikadong proseso upang maging santo. Kapwa binigyang parangal ng CMMA ang CNN Philippines at Jesuits Communication.
Binigyang diin ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang importansya ng ganitong uri ng pagkilala upang paigtingin ang kahalagahan ng katotohanan sa gitna ng paglaganap ng fake news ngayon. I'm so happy that we have this Catholic Mass Media Awards in order to acknowledge the achievements in the field of mass media of our brothers and sisters who actually are trying to uphold the Catholic values and also to always convey to us what is true. Because in the presence of so many influencers around us, we can sometimes be misled. That is why it's good that there are people are working for this kind of endeavor. We are blessed to be given the chance to hold an event such as this again. It is an amazing feeling that we are able to enjoy each other's company as we honor tonight's outstanding communicators in various fields. Ipapalabas ang full ceremony ng 44th Catholic Mass Media Awards dito sa CNN Philippines sa December 4, alas 10 ng gabi. P-pop group na SB19 big winner sa ginanap na Awit Awards kagabi. 7 awards ang nakuha ng grupo, kabilang ang Most Streamed Song, Best Vocal Arrangement at Best Performance by a Group Recording Artist para sa kantang Mapa. SB19 din ang nanalo ng Best Pop Recording at Best Dance Recording naman para sa kantang Bazinga. Hindi naka-attend ang grupo sa Awit Awards na ginanap sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City dahil kakarating lang nila sa bansa galing sa kanilang US tour. I-flinex sa social media ng actress na si Dimples Romana ang picture nila ng Korean superstar na si Song Joong Ki. Nagsama ang dalawa sa isang event sa Amerika. Sa kanyang caption, binati niya ang Korean superstar at sinabing isang malaking karangalan bilang fan na makilala ang personal ang kanyang idol. Nasa New York si Dimples para sa Emmys. Bukod sa pagiging juror, miyembro din ang actress ng International Academy of Television Arts and Scientists. Bumida si Song Joong Ki sa ilang K-dramas tulad ng Descendants of the Sun at Vicenzo. Balik kalsada na ang Parade of Stars ng Metro Manila Film Festival. Asahan ang arangkada ng magagarbong float sa December 21. Madali na rin ninyong maka-rubbing elbow ang inyong mga idolo ngayon sa kalsada na gagawin ang MMFF Parade. Matatanda ang isang fluvial parade ang ginawa last year dahil sa pandemic. The parade will kick off at the Welcome Rotonda at magtatapos sa Quezon City Memorial Circle. 8 ang official entries sa 48th edition ng Film Festival. May tema itong Baliksaya ang MMFF 2022. Showing ang mga film simula December 24 hanggang January 7. Gagawin naman ang Gabi ng Parangal sa December 27 sa New Frontier Theater. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. Sakto para sa darating na weekend, magbubukas ang regional site ng National Museum sa Dumaguete sa Sabado. Makikita rito ang artifacts ukol sa kasaysayan ng Negros Oriental at ng buong Central Visayas. Magbubukas ang museum sa Old Presidencia na dating City Hall ng Dumaguete. Magiging ika-16 na regional site ito ng National Museum. 31 araw na lang bago magpasko at yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Huwebes, November 24. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. Swing